Welcome to Davao Region Connect. In support of the comprehensive region-led learning continuity plan, I Teach, integrating technology, academic community, and the household, ensuring every learner is safe and protected anytime, anywhere. Anchored on Sulong Edukalidad, this is DepEd Regional Office 11, delivering quality education across Davao Region. Hello, good afternoon, everyone. Thank you so much, Buhangin Central Elementary School performers, for rendering us that nationalistic song. It's very touching. Napaka ano talaga yung talented ang ating mga formal school learners. And again, also afternoon to all our online viewers. We shall now resume the afternoon session and still showcasing the Tagum City Division before we will proceed to the IGACOS Division. We shall have a 1 hour demo lesson using the online or CBI e-learning e-eskwela modality. So maybe I will turn over the host for this afternoon again, the education program specialist of ALS, Miss Elena G. Punay, to give us the overview of the demo lesson that we will be viewing this afternoon. Ma'am Lynn, good afternoon. Hi, Ma'am Sel. Good afternoon po. Yes, Ma'am Sel. So this afternoon po, Ma'am Sel, we will be showcasing the Palengkwelahan Learning Center. It is located at Tagum Overland Transport Terminal or TUTIT. So catering learners who are laborers in the Bagsakan or Tagum Public Market or laborers from Palenque and even outside Tagum City. In this lesson, we will be showing the modalities in teaching, focusing on learning strand 2,
scientific literacy and critical thinking skills, elementary level. Okay, so tara, sabay-sabay nating tunghayan ang Palingskwelahan Learning Center in the delivery of learning. As morning, everyone. Tagum tagumpay. It is our pride and privilege to be part of this webinar. In this challenging situation, ALS reach out to deliver the best learning experience to our clients, the less, the lost, and the last. The use of modalities and utilization of an interactive module, the then computer-based instruction, is being maximized to reach the unreached. ALS is considered to be the other side of the coin when it comes to giving opportunities in getting basic education. Like in the formal system, ALS has learning strands equivalent to the subjects in the formal schools, and these are as follows. Learning Strand 1, Communication Skills, English. Learning Strand 1, Kasanayang Pangkomunikasyon, Filipino. Learning Strand 2, Scientific and Critical Thinking Skills, Science. Learning Strand 3, Mathematical and Problem-Solving Skills, Mathematics. Learning Strand 4, Life and Career Skills, TLE. Learning Strand 5, Understanding the Self and the Society, EPP. Learning Strand 6, Digital Citizenship, ICT, which can also be integrated in almost all of the subject areas. What we're going to show to you now is using LS2 platform in ALS, which is Scientific Literacy and Critical Thinking Skills, as platform in teaching literacy in Filipino, with the following objectives from the competencies in ALS being married to the other competencies in LS1 Filipino and English, and LS6 Digital Citizenship as follow. Nasasagot ang mga tanong tungkol sa napakinggang kwento batay sa tunay na pangyayari. Listen and respond through discussion, illustrations, songs, dramatizations, and art. Relate the structure of the reproductive system to its function. Demonstrate understanding how to operate a computer. With this objective, we will be able to meet our goals of efficient learning. For now, we have a total of 128 e-learning modules in ALS. These modules can be freely accessed by our learners online and offline. Now join me in a tour to our Tagumpay Palingskwelahan, where the e-learning facilities in Tagum City is located. Umaga sa lahat. Yung poster. Yung magsulong. Kumusta ang araw niyo? Hindi ba kayo nahirapan sa pagbiyahe papunta dito sa Learning Center? Mabuti kung ganon. Narito tayo ngayon upang magkaroon na naman kayo ng bagong kaalaman. Gamit ang mga computers at e-module, tiyak marami kayong matutunan. Bago tayo magsimula, i-check muna kung meron kayo dalang notebook at ballpen. Okay. Ito ang mga dapat ninyong tandaan sa paggamit ng e-modules. Una, makinig ng mabuti sa mga panuto. Kung merong paunang pagsusulit, ay isagutan ito at isulat sa notebook ang mga score na nakuha ninyo. Kung may mga importanteng aralin, maaari itong isulat sa notebook. Handa na ba kayo? Yes. Maaari na kayong pumasok sa e-learning. Pakibuksan ang folder na may pangalang e-eskwela. Pakiclick ang folder na may pangalang ang reproductive system. Pakiclick ang application na ang reproductive system.
Okay, maaari na kayo magsimula. Pakisuot ang headset. Kasama ang siklo sa buhay ng bawat organismo. Ang pagsilang, pagdami, pagtanda, at pagkamatay. Ito ang reproductive system. Ituturo ng module na ito ang lahat ng tungkol sa estruktura at mga tungkulin ng panlalaki at pambabaeng sistemang pangreproduksyon o reproductive system. Ituturo rin sa iyo ang tungkol sa paglaki ng isang tao mula pagkabuo o fertilization hanggang sa pagtanda nito. Tayo na sa loob ng ospital. Madami tayong matututunan dito. Pagkatapos mong mapag-aralan ang module na ito, maaari mo nang ipaliwanag ang mga tungkulin ng sistemang panreproduksyon at ng mga bahagi nito. Ilarawan ang mga estruktura ng panlalaki at pambabaeng sistemang panreproduksyon. Ilarawan ang mga pagbabagong nagaganap sa paglaki ng fetus o sanggol na nasa sinapupunan. Ilarawan ang mga pagbabagong pisikal at mental na nagaganap habang tumatanda ang isang tao. Subukin muna nating sagutin ito. I-click ang papel ng tamang sagot at i-click ang OK. Pagkatapos ng 3 buwan sa sinapupunan ng ina, ang fetus ay mahusay, upang mabuhay ng malusog sa iyong pagtanda, kinakailangang mahusay, tinatawag ang pagsasama ng egg cell at sperm cell na mahusay, buntis ang babae kapag pagbutihin pa, lumalaki ang embryo sa
Mahusay. Nag-uumpisa ang kakayahang makapagparami sa Mahusay. Oh, kumusta na? Sa palagay mo ba ay nasagutan mo ng tama ang mga katanungan? Kung tama ang lahat ng iyong mga sagot, magaling! Pinapakita lamang nitong marami ka nang nalalaman tungkol sa paksa ng module na ito. Subalit maaari mo pa rin pag-aralan ang module upang mapag-aralang muli ang mga nalalaman mo. Malay mo, baka may matutunan kang bago. Musta? Nakasagot pa kayo sa mga katanungan? Pwede nilang isulat sa notebook ang mga score. Kung merong mga importanteng mga impormasyon, ay maaari itong isulat din sa notebook. Okay, pwede nyo na i-click. Nagpapaliwanag ngayon si Dr. Mary tungkol sa human reproduction. Tayo nang makinig. I-click ang reproduksyon ng tao. Oh, Vladi, nandyan ka pala. Pumasok kayo. Tamang-tama at nagsisimula pa lamang ako sa pagpapaliwanag ng reproduction. Salamat po, Dr. Mary. Magandang araw sa inyo. Sisimulan natin ngayon ang session tungkol sa reproduction ng mga tao. Upang mas maunawaan ang sistemang panreproduksyon ng lalaki at babae at ang mga bahagi nito, i-click ang larawan. Ang sistemang panreproduksyon ng babae. Ang mga pangunahing bahagi ng pambabaeng reproductive system ay binubuo ng dalawang ovaryo, dalawang fallopian tube, ang uterus o matris at ang vagina. Ang isang normal na babae ay maaari ng magdalang tao sa pagtungtong niya ng puberty hanggang sa kanyang pagme-menopause. Mas mataas ang posibilidad na mabuntis ang isang babae sa pang-13 o pang-14 na araw ng menstrual cycle. Ang kabuoang dami ng mga egg cell na maaaring mailabas ng isang babae sa buong buhay niya ay nasa kanyang ovaryo na mula pa nang siya ay ipanganak. Sa bawat buwan sa pagsisimula ng menstrual cycle, naglalabas ang pituitary gland ng hormone na tinatawag na follicle stimulating hormone o FSH. Sa pamamagitan ng hormone na ito, nahihinog ang egg cell sa ovaryo. Habang nahihinog ang itlog, napalilibutan ito ng graphene follicle at kapag nahinog ang itlog, papakawalan mula sa ovaryo ang hinog na itlog. Dahil hindi naman magkakabit ang fallopian tube at ang ovaryo, ang mga maladaliring fimbriae ng fallopian tube ay kailangang kunin ng itlog papunta sa fallopian tube. Pagkatapos na pakawalan ng egg cell, ang graphene follicle ay nagiging corpus luteum na nagpapalabas ng hormone na progesterone. Ito ang bumabalot sa matris bilang paghahanda sa pagbubuntis kung sakaling ma-fertilize ang itlog. Kapag hindi na-fertilize ang itlog, ang corpus luteum ay namamatay at ang pagdaloy ng progesterone ay humihinto at ang menstrual cycle o pagreregla ay nagaganap. Kung na-fertilize ang egg cell habang naglalakbay ito sa fallopian tube, ang corpus luteum ay patuloy sa paglalabas ng progesterone. Ang na-fertilize na egg cell ay pupunta sa matris at doon mananatili sa buong yugto ng pagbubuntis. Ang placenta o inunan ay nabubuo at doon kumukuha ng progesterone ng fertilized egg cell upang suportahan ang pagbubuntis. Sa buong panahon ng pagbubuntis, ang mga sustansya at mga dumi ay dumadaloy sa placenta at sa umbilical cord. Sa panahon ng panganganak, naglalabas ang pituitary gland ng hormone na oxytocin. Ito ang siyang nagpapahilab ng sinapupunan sa panganganak. Matapos lumabas ng bata, ang placenta ang susunod na lalabas.
Upang mas maunawaan ang sistemang panreproduksyon ng lalaki at babae at ang mga bahagi nito, i-click ang larawan. Ang sistemang panreproduksyon ng lalaki. Ang pangunahing tungkulin ng sistemang panreproduksyon ng lalaki ay ang gumawa ng mga sperm cell upang i-fertilize ang egg cell ng babae. Ang mga sperm cell ay ginagawa sa testicle na matatagpuan sa scrotum. Pinuprotektahan nito ang mga bahaging sistemang panreproduksyon ng lalaki na nasa labas ng katawan. Kabilang dito ang testicle, epididymis at vas deferens. Ang testicle ay nakagagawa ng mahigit 300 milyong sperm cell bawat araw. Ito ay posible lamang kung ang temperature ng testicle ay nasa 93.2 degree Fahrenheit o 34 degree Celsius. Pinapanatili ng scrotum ang ganitong temperature sa pamamagitan ng pagpapanatili nitong malapit ang testicle sa katawan. Ang loob ng testicle ay binubuo ng maraming lobules, 2 hanggang 3 seminiferous tubules. Dito nagsisimula ang paggawa ng sperm cells. Lumalabas ang sperm cells sa mga tubules papuntang epididymis at dadaloy sa vas deferens. Dinadala ng vas deferens ang sperm cell pataas sa pamamagitan ng ejaculatory duct papunta sa seminal vesicles. Ang seminal vesicle na malapit sa ilalim ng ejaculatory duct ay naglalabas ng malapot na dilaw na likido upang magsilbing sustansya ng sperm cell. 60% ng seminal fluid ay binubuo ng likidong ito. Mula sa seminal vesicles, lumalabas ang semen sa urethra sa panahon ng pagtatalik. Ang urethra ang daluyan din ng ihi. Ang urethra ay napapalibutan ng prostate gland. Ang kahabaan naman ng urethra ang pinoprotektahan ng penis. Ang sperm na lumalabas sa urethra na tinutulungan ng alkaline fluid mula sa prostate gland na makadaloy sa urethra. Ganito rin ang gawain ng bulbourethral gland na naglalabas ng pre-ejaculatory fluid upang linisin ang urethra sa mga natirang ihi. Ang sperm cell ay kailangang ma-fertilize ang egg cell ng babae kapag ang mga ito ay nasa fallopian tube ng babae. I-click ang larawan ng sistema na nais mong balikan o i-click ang next button para magpatuloy. I-click ang test tube ng tamang sagot. Maaari mong i-click ang arrow sa kaliwa o sa kanan upang makita ang iba pang pagpipilian. Ang proseso kung saan nagsasama ang egg cell at sperm cell. Mahusay. Ang panahon sa buhay ng babae kung kailan humihinto ang menstruation at hindi na maaari mangyari pa ang pagbubuntis. Mahusay. Ang panlalaking sex cells. Pagbutihin pa. Ang panahon ng menstrual flow. Mahusay. Ang proseso na nagpapakawala sa isang mature egg mula sa ovaryo. Mahusay. Ang buwan ng cycle ng mga pagbabago kasama na ang paglaki at pagkawala ng mature egg. Mahusay.
Papasukin naman natin ngayon ang pangalawang session room. Dito ay makikita natin ang proseso ng paglaki ng sanggol sa sinapupunan hanggang sa siya ay ipanganak. I-click mo ang pinto. Narito na tayo sa loob. I-click ang DVD upang panoorin ang iba't ibang yugto sa paglaki ng sanggol sa sinapupunan. Kailangan mong sunod-sunod na i-click ang mga bahagi ng DVD upang mas lalo mong maunawaan ang prosesong tinatalakay. Ang fertilization. Ito ang unfertilized egg sa loob ng ovaryo ng isang babae. Ito ay mapafertilize ng sperm cells na lumalangoy sa fallopian tube. Milyon-milyon ang sperm cells na magtatangkang i-fertilize ang egg cell, subalit isa lamang ang makagagawa nito. Sa kanilang pagtatagpo ay may panibagong magaganap at ang zygote ay nabubuo sa loob ng ilang araw. Ilang araw pa ang lilipas at ang zygote ay magiging blastocyst. 1 hanggang 9 na linggo. Sa unang 1 linggo ng pagbubuntis, ang blastocyst ay naglalakbay papunta sa uterus. Ang blastocyst ay sinlaki ng tuldok ng isang ballpen. Sa loob ng 1 araw, ang blastocyst ay nag-aayos ng bahagi nito. Ang inner cell mass ang magiging sanggol at ang outer cell ang magiging amniotic sac at placenta o inunan. Ang blastocyst ay kakapit sa uterine wall. Sa 5 linggo ng pagbubuntis, ang sanggol ay sinlaki ng sesame seed. Unti-unti nabubuo ang mga panloob na bahagi ng katawan ng sanggol. Ang utak at gulugod ng sanggol ay kita sa malinaw nitong balat. Sa yugturing ito nabubuo ang circulatory system ng sanggol at ang kanyang puso ay nagsisimula ng tumibok. Mukhang batang palaka o tadpole ang sanggol sa yugtong ito, subalit siya ay kumukuha ng sustansya at oksiheno sa pamamagitan ng placenta at umbilical cord o pusod. Pagsapit ng 9 na linggo, ang tinatawag na embryonic tail ay nagiging paana. Mayroon na ring mga binti at hita ang sanggol, gayon din ang kamay, ilong, bibig, mata at maliliit na tenga. Sinlaki na ng ubas ang sanggol at may timbang na halos 4 libra. 10 hanggang 14 na linggo. Ang 10 linggo ang tinatawag na fetal stage of development. Ang itsura ng mukha ng sanggol ay unti-unting pagkakaroon ng wangis at ang kanyang mga gilagid ay unti-unti na ring nabubuo. Sa mga susunod na linggo, ang mga organo at mga kalamnan ay mabilis na nabubuo. Ang mga kuko at ang fingerprints ay unti-unti na ring nabubuo. Sa yugturing ito ay naibubukas at naititikom na ng sanggol ang kanyang mga kamay at naigagalaw ang mga tuhod. Salamat sa kanyang mga kalamnang unti-unti na ring nabubuo. Sa kanyang malinaw na balat ay mababanaag ang kanyang mga panloob na organo gaya ng utak, ang nervous system, bituka at atay na siyang gumagawa ng red blood cells. Gumagana na rin ang umbilical cord. Ang isang ugat nito ay nagdadala ng dugong mayaman sa sustansya at oksiheno bilang pagkain ng sanggol. At ang isa namang ugat sa umbilical cord ay nagdadala ng dugo palayo sa sanggol. Sa 12 linggo, ang bato ng sanggol ay naglalabas na rin ng ihi na humahalo sa amniotic fluid. Sa 14 na linggo, ang mata at ang tenga ng sanggol ay nasa tamang posisyon na at may kakayanan ng gumawa ng facial expression gaya ng pagngiti. Ito ang 2nd trimester ng pagbubuntis. 15 hanggang 20 linggo. Sa pagitan ng 15 at 20 linggo ng pagbubuntis, nadoble na ang laki ng sanggol sa sinapupunan. Kasabay ng kanyang paglaki ang pagdevelop ng nervous system. Ang mga ugat ang unti-unting kinokonekta ang utak sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ang mga buto ay unti-unti na ring tumitigas. Unang tumitigas ang mga buto sa braso at hita.
Sa puntong ito, ang mga kasanayang pandama o sensory skills ng sanggol gaya ng pangamoy, panlasa, pandinig, paningin at pandama ay unti-unti na ring umuunlad. Maaari na ring marinig ng sanggol ang tibok ng puso at boses ng kanyang ina at mga tunog sa kanyang paligid. Nagsisimula na ring sumipa at gumalaw ang sanggol sa sinapupunan na maaaring maramdaman ng ina o ng sino mang humawak ng kanyang tiyan. Sa ika-20 linggo, ang sanggol ay may timbang na 10 onsa at sinlaki ng isang malaking saging. 21 hanggang 27 linggo. Sa pagitan ng ika-21 at ika-27 linggo, ang pandama ng sanggol ay unti-unting nade-develop. Kapag hinihimas ng ina ang kanyang tiyan, maaaring sumipa ang sanggol bilang tugon. Nadarama na rin niya ang kanyang mukha at ang mga bagay na nahahawakan niya sa loob ng sinapupunan. Maaaring magsinok ang sanggol sa yugtong ito. Ito ay normal lamang at hindi dapat ikabahala. Sa baga naman ay unti-unti na ring nabubuo ang mga bronchiole. Sa ika-27 linggo, ang talukap ng mata ng sanggol ay maaari nang bumukas, subalit hindi pa siya nakakakita. Ang bibig ay buo na at may panlasa na ang dila. hanggang 38 linggo. Sa pagitan ng ika-28 at ika-38 linggo, halos na triple na ang timbang ng sanggol. Nabuo na rin ang taba sa kanyang kalamnan na magsisilbing proteksyon niya sa lamig kapag siya ay isilang na. Ang mga buto ay patuloy pa rin sa pagtigas. Ang buto sa bumbunan ay hindi pa nagsasara, dahilan para magpatong ang mga ito ng kaunti sa paglabas ng sanggol sa birth canal. Ang mga electrical impulse sa kanyang utak ay patuloy ang paggana. Ito ang tutulong sa kanya upang matuto. Sa puntong ito, naaaninag na ng sanggol ang liwanag na tumatagos sa tiyan ng ina. Sa ika-37 linggo, kulay rosas ang balat ng sanggol. Kapag malapit na ang panganak, ang sanggol ay linggo bago ipanganak hanggang ang sanggol nito ay ang katawan ng ina ay unti-unting tumitigil sa paggawa ng hormone na progesterone at nagpapatuloy sa paggawa ng iba pang klase ng hormone tulad ng prostaglandin na siyang nagpapalambot ng cervix at ng oxytocin na siyang nagpapahilab ng tiyan. Ang paghilab ng tiyan ay masakit at patuloy at patindi ng patindi sa pagdaan ng oras. Ang mucus plug na pumipigil sa panubigan ng ina ay maaaring mabutas ilang araw bago manganak o habang humihilab ang tiyan ng ina. Mararamdaman ito ng ina bilang patak o agos ng tubig. Matapos mabutas ang panubigan, ang cervix ay unti-unting bubuka. Ito ay tinatawag na dilation and effacement. Kapag ang buka ng cervix ay umabot na ng 4 na sentimetro, ang katawan ay otomatikong nasa kondisyon ng active labor. Sa panahong ito ay lalong tumitindi ang sakit. Kapag ang cervix ay may 8 sentimetro na, ito ang itinuturing na pinakamasakit na bahagi ng panganganak. Kapag umabot na sa 10 sentimetro ang buka ng cervix, tinatawag itong fully dilated at ang pag-iri ay kinakailangan. Sa puntong ito, ang ulo ng sanggol ay lalabas sa birth canal na siyang dahilan upang ang mga buto sa bumbunan ng sanggol ay panandali ang mag-overlap. Kapag lumabas na ang ulo ng bata, crowning ang tawag sa bahaging ito sa paglabas ng sanggol. Sa huling bahagi ng panganganak, ang placenta o inunan ay susunod na lalabas matapos ang sanggol. Ang dami po naming natutunan, Dr. Mary. Mabuti naman, Vladdy. Ngayon ay pumunta muna kayo sa laboratory bago kayo lumipat sa ibang session rooms. Okay po, Dr. Mary. Salamat, Vladdy. Ano ang pinapakita sa larawan? I-click ang tamang sagot. Mahusay.
Mahusay. Mahusay. Pagbutihin pa. Pagbutihin pa. Paglaki matapos isilang. Karaniwang laging natutulog at iyakin ng bagong panganak ng mga sanggol. Umaasang pakainin at bihisan sila ng mga nakatatanda sa kanila. Subalit mula sa kapanganakan hanggang sa edad na 3 taong gulang, mabilis din ang kanilang paglaki at pagdevelop. Sa unang taon, ang sanggol ay maaaring 3 ulit na maragdagan ang kanilang timbang at tumangkad ng 12 sentimetro. Ang mga bagong panganak ay hindi pa kayang iangat ang kanilang ulo. Pagtuntong niya ng 6 na buwan ay nakapag-aangat na siya ng ulo at dibdib at naitutukod na niya ang kanyang braso. Kailangan pang alalayan sa pag-upo ang sanggol na may 2 buwang gulang. Sa pagtungtong ng 6 na buwan ay maaari na siyang umupo sa tripod na posisyon. Sa 8 buwan, kaya na niyang umupo mag-isa habang naglalaro. Sa 9 na buwan, kaya na ng batang gumapang. At pagsapit ng 12 buwan, siya ay matututo ng tumayo. Sa 13 buwan naman, magsisimula na siyang gumawa ng maliliit na hakbang. Sa panahong ito, lalong tumatatag ang kanyang pagtayo hanggang sa matutunan na niyang tumakbo sa 15 buwan. Ang mga bagong silang na sanggol ay hindi nakahahawak ng maayos. Hindi nila namamalaya na nabibitiwan nila ang mga bagay na hawak nila. Sa 6 na buwan, maaari na siyang pumulot ng mga bagay. Sa 9 na buwan, sanay na siyang gumamit ng kanyang hilalaki at hintuturo sa pagdampot ng mga bagay. Narito ang mga pinagdaraanan ng isang sanggol sa pag-unlad ng kanyang pananalita. Mula 1 hanggang 2 buwan ay marunong nang umuhol ang sanggol. 2 hanggang 6 na buwan naman ay natututo na siyang tumawa. Sa 8 hanggang 9 na buwan, naiuungol na ng sanggol ang mama o dada. 10 hanggang 12 buwan, diretso nang nasasabi ng sanggol ang mama o dada. Mula 18 hanggang 20 buwan, 20 hanggang 30 salita at kalahati nito ay naiintindihan na ng ibang tao. Mula 22 hanggang 24 na buwan, nakapagsasalita na ang sanggol ng mahigit sa 50 salita at 75% nito ay naiintindihan na ng ibang tao. Mula 30 hanggang 36 na buwan, halos lahat ng sinasabi ng sanggol ay naiintindihan na ng ibang tao. Paglipas ng 2 hanggang 3 taon, bumabagal na ang pisikal na paglaki. Sa loob ng 3 taon, karamihan sa kanila ay may kakayahan ng makapagsalita ng maikling mga pangungusap. Mga pagbabago sa mga huling panahon ng pagkabata.
Mula 5 taon hanggang sa pagtatapos ng panahon ng pagkabata, nananatiling mabagal ang pisikal na paglaki. Bawat taon, tumatangkad lamang ng 5 sentimetro at bumibigat ng 2 hanggang 3 kilo lamang ang mga bata. Sa mga panahong ito, bumibilis ang kanilang mental na paglaki hanggang natututo silang bumasa at gumawa ng aritmetika. Nadaragdagan ang kanilang kakayahang pagganahin ng maliliit na mga kalamnan ng kanilang mga kamay habang natututo silang sumulat at gumuhit. Nadidevelop din ang kanilang balanse at koordinasyon. Panahon ng kasibulan. Simula sa edad na 11 hanggang 14 na taon, muling nakararanas ng mabilis na pagpabagong pisikal ang katawan. Tinatawag na adolescence o kasibulan ang panahong ito. Nag-uumpisa ito sa puberty, pagdadalaga o pagbibinata, ang panahon kung kailan nag-uumpisang gumawa ng mga sex hormone ng iyong katawan. Sa panahong ito, nagdudulot ng paglaki ng mga organ, pangreproduksyon ang mga hormone na ito. Nag-uumpisang magkaregla ang mga babae at nag-uumpisa namang gumawa ng semen ang mga lalaki. Pareho silang nakararanas ng 2 taong mabilis na paglaki na tinatawag na growth spurt. Tinatawag na secondary sexual characteristics ang mga pagkakaibang ito. Nag-uumpisang tumubo ang mga suso at buhok sa katawan. Lumalaki at lumalapad din ang balakang. Nakikita rin sa mga lalaki ang mga secondary sexual characteristics. Lumalapad ang mga balikat. Lumalaki ang lalamunan o larynx. Lumalalim ang boses at nagsisimulang tumubo ang mga buhok sa katawan. Nakaapekto rin sa mga kalamnan o muscles ang mga panlalaking sex hormone. Lumalaki at lumalabas ang mga ito. Mula sa 8 gulang hanggang katandaan. Mula sa edad na 18 hanggang 30, nasa tugatog na tayo ng ating mga pisikal na kakayahan. Nasa pinakamalakas na kakayahan ng ating mga kalamnan at nasa pinakamahusay na ang ating koordinasyon. Pagkatapos ng 30 taong gulang, unti-unti nang nababawasan ang ating lakas at bilis. Pagdating ng katanghaliang gulang, ito ay sa pagitan ng gulang 40 hanggang 50, humihinto na ang pagreregla ng mga babae. Pagkatapos ng menopause, hindi na maaaring mabuntis ang isang babae. Ayon sa mga siyentipiko, hindi dumaraan sa mga pagbabagong pisikal ang mga lalaki tulad ng pag-menopause. Patuloy silang gumagawa ng mga sperm cells sa buong buhay nila, ngunit nababawasan ang bilang ng mga ito. Ang katandaan ang nagdudulot ng pagkawala ng mga cell o paghina ng kakayahan nito na gumanap ng normal. Nagsisimula ang proseso ng pagtanda bago pa ipanganak. Habang nagaganap ang prenatal development, may ilang nabubuong mga cell at mga tissue na hindi nasisira kaagad. Habang tumatanda ang tao, mas maraming pisikal na pagbabago ang nagaganap. Nagkakaroon ng mga kulubot sa balat, lumalabo ang paningin, humihina na ang pandinig, naninigas ang mga kasukasuan, mas mabagal na ang pagkilos ng mga tao at hindi na sila kasinlakas ng dati. Nagiging malilimutin ng ilang tao at hindi kayang alagaan ang kanilang sarili. Mahusay. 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 Mahusay.
Natutunan mo na ang reproduksyon ng tao at ang mga prosesong pinagdaraanan nito. Sana ay matandaan mong lahat ang ating pinag-aralan. Hanggang sa muli! Tapos na ba kayo? Okay. Maaari nyo nang i-close ang application. Paki-press ang escape. Paki-close din lahat ng mga open application. Then maaari na itong i-shutdown. Okay, pwede na kayo magantay sa kabilang silid. Kumusta? Marami ba kayong natutunan gamit ang mga e-modules? Opo, sir. Ay sulat niyo ba ang mga scores at importanteng informasyon sa notebook? Opo, sir. Mali ko ba i-check yung mga notebook ninyo? May mga katanungan pa ba kayo? Wala po, sir. Hindi, maaari na kayo tumayo. Paalam sa lahat. Paalam at salamat po, sir. Okay. Hello! Again, good afternoon once again, and thank you, Tagum City E-Eskwela Modality Demo Teaching. Ma'am Lynn, are you here? Hello, Ma'am Lynn. Sana si Ma'am Elena. Hi Okay, so po. while waiting, hello, Ma'am Elena. Yes, Ma'am So, Sel. Martin, based on my viewing, observation of the demo lesson, ito talaga ay swak in our time. And itong e-learning modality, hindi bago sa ALS, di ba? Yes po, Mayroon yes na po, Ma'am akong Sel. dalawang points to emphasize in this presentation that ALS or alternative learning system had been using this modality, and I love this modality because yung pinakita ni Nover, yung ginamit na digitized module, isa ako doon sa developer way back Wow. 2007. Opo. So, Yes, Ma'am Sel. tatlong taon namin ginawa yun with UP, Diliman, Mm. and LaSalle University para lang mabuo ang maganda. It's a very good material, digitized module. Parang authentic tingnan. And kung ako, naiintindihan ko talaga and I appreciate, naiiyak yung mga anak ko, yung nag-try out ako noon during our development stage of that module. Parang naiyak sila, naintindihan nila na ganun ka precious yung buhay ng tao, yung Mm. development stage, tama ni Ma'am Lynn. So I Yes po, think Ma'am Sel. kumpleto po ang ALS na mga digitized module. Marami tayong mga printed modules which were converted into digitized module. Yung sa akin lang, ma'am, second thought ko, Ma'am Elena, because Palengke Eskwelahan is one of the very notable innovative project program of Tagum City Division with the LGU. So, alam mo ba yung history nito, Ma'am Lynn, as from Tagum City? From Tagum City Implementer, ako nasundan ko ito eh. Yes po, Ma'am During Sel. yung entry pa natin in Oo. our literacy coordinating council year. So, meron tayong mga Padlet provided po sa link natin, ma'am, sa mga viewers natin in case na meron sila mga queries para mamaya after the presentation ng second division, IGACOS, let's invite Dr. Laila Ibita of Tagum City, Focal, and Sir Jeffrey
langga para pag-usapan natin. So, balik tayo dun Sige sa po. history because the Palengke Eskwelahan made a very remarkable history of the Yes, Ma'am LCC Sel. and DepEd. Yes So, po. I think 15 years old na itong program na ito and still sustaining. Habang tumatagal, maraming partners, gumaganda ang implementation. Still Yes, remember, Ma'am ma'am, kailan Sel. ito nagsimula? Opo, opo. Yes, ma'am. As per record po, this Palinsuelan started or established in the year 2005, spearheaded by our former Schools Division Superintendent, Ma'am Ninita Lumaad, with Dr. Laila Elibita, our ALS focal. And of course, this was during the time of our former City Mayor, Honorable Ray Uy, with the active support and the participation by our current City Mayor, Alan Rillion, which in this time po, an active counselor that time. So, the first classroom of Palenzuelahan started to operate also at the same year in the office of Tagum City Enterprise with supervisor Sir Pocholo po, Sir Pocholo Melendres. Yes po, Ma'am Sel. I think in 2006, Palengke Eskwelahan opens the A&E program kasi Opo, nagsimula ito opo. sa DLP. Oo, tapos in 2008, meron tayong na-create, designated as ALS Mobile Teacher talaga na designated in that center para makafocus. And Yes, eventually, ma'am. very rich talaga ang partnership and very strong ang partnership ng ating DepEd Tagum Opo, City opo. Division because in 2012, our Rotary Club of Tagum North has Yes, ever ma'am. given us more computer laboratories and built classrooms, facilities, electricity, and our local government unit also of Tagum City. So I Yes think po. Palengke Eskwelahan has really made us inspired. So in spite na kulang ang budget ng ALS, marami tayong mga generous and benevolent partners of ALS. So isa itong Palengke Eskwelahan and I think recently ito ang first community learning center na nag-cater ng mga yung Korean language, learning Korean language. Yes Kumbaga, po. parang STFL sa formal school. Tama ba ako? Yes po, ma'am. Tapos yung teacher po natin dito, ma'am, is really Korean, Koreano. Oo. O Koreano. Okay, Volunteer. so Opo. In person of Sir napaka Kevin Ann. Opo. okay, just in time with this pandemic also that this Palengke Eskwelahan that offers our online or e-learning modality is really a functional center that caters our community learners. Talagang swak na swak dyan ang kanyang location, di ba, Ma'am Lynn? And in fact, ito po ang ating tinawag natin, sino-showcase doon sa national kick-off para sa Handa Isip Handa Bukas. And we would like to thank, again, Ma'am Yes Elena, po. sino ang Yes, ma'am. pasasalamatan natin? Unang-una po, we would like to thank the city official of Tagum City, headed by our City Mayor, Honorable Alan L. Rillion. And also po, we would like, ma'am, to extend our pasasalamat po, our e-learning team. Yes po. Sino yung mga e-learning team natin, yung mga teachers kanina, no? Yes, ma'am. Before Nag-demo that, ma'am, I would like to acknowledge, ma'am, my co-EPSA, Mr. Delio Kaya, and also the EPSA designate, Ma'am Teresita F. Manceras po. And also would like to acknowledge the effort of Sir Rafael Kaizar Dagaraga III, and also the teachers or the e-learning members. Yes, we have Sir Nover Cesar Escabarti, Sir Rafael Cesar Dagaraga III, Ma'am Bianca Igtanlok. We have also Ma'am Naisi Padada, Sir Joel Kerr Malila, and we have also Ma'am Richie L. Sarona. And also to add, we have also Sir Dennis Anduyan and Ma'am Lisa
Lampios. And I would like also, ma'am, to acknowledge the effort of Sir Ayon Henry, our new IT Yes, Sir involved in Ayon. the program. Opo, ma'am. And also, ma'am, for the um, RBI team, we'd like also, ma'am, to acknowledge Ma'am Hazel Banyas and also Ma'am Teresita Manceras, Ma'am Lourdes Barrios, Sir Alfredo III Makayan, Ma'am Janet Sacres, and Ma'am Maria Liza Waner, and Sir Bimil Ado. And we have also Ma'am Nerissa Villabir po. Okay, so ang dami talagang nag-effort. The Opo, technical ma'am. working group, the division Yes po. ITO, all ALS teachers, including the ALS learners who made this AVP possible and very notable and commendable. So at this juncture, Ma'am Lynn, we only have 3 minutes and we are Yes just po. in time so that we can proceed to the next presentation. But before we will showcase the next division, in behalf of our regional director, Director Evelyn Alfred Alvero, SESO4, and our assistant regional director, Director Maria Inesi Asuncion, and the ever supportive chief of the CLMD promoted to ASDS of Davao del Sur, Dr. Janet G. Veloso Sesi, and to our equally competent two leaders of the Tagum City Division, Ma'am Jo Fadol, our Schools Division Superintendent, assisted by ASDS Melanie Sasho, and our chiefs of CID and SGOD, Dr. Christine Bagakay and Dr. Joy Palaka. Our heartfelt thanks, my many thanks, million thanks to the counterpart, Ma'am Dr. Laila Elevita, and you, Ma'am Elena, our Yes specialist, po. Delio, and Ma'am Tess Manceras from Davao del Norte, transferred out to Tagum City, and to all who have made exerted much effort for the success of this presentation. Our gratitude and thanks to Tagum City Division for this effort and wonderful presentation. So with that, okay, at this point in time, Ma'am Lynn, Yes we po, shall Ma'am be Sel. viewing another showcase of best practices and innovations from the Division of Island Garden City of Samal. Ladies and gentlemen, our online viewers, may I invite your attention to the audio-visual presentation prepared by the ALS implementers of the Island IGACOS. Garden Yes City. po. Okay. Yes, ma'am. Division. Sige po. Ma'am Lujin, thank you so much, ma'am. Good afternoon, Region 11. We would like to greet everyone a lovely afternoon as task force of Region 11 from different areas. And of course, in behalf of Island Garden City of Sabah Division, we would like to send our warmest greetings to our zealous region personnel, spearheaded by our regional director, Madam Evelyn R. Pitaldero, and our assistant regional director, Madam Maria Ines Asuncion, and especially to the woman in action behind alternative learning system in Region 11, Dr. Maricel Escanay, and to our very supportive and dynamic Schools Division Superintendent, Dr. Winnie E. Batuon, to our officer in charge, Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Filomena M. Lopez, to our Chief in the Curriculum Implementation Division, Dr. Chona M. Calatrava, and to our OIC SGO Chief, Sir J. Sina, Division Personnel, teaching and non-teaching staff of Division of Island Garden City of Sama. Yes, so why don't we make this afternoon not only wonderful, but also a day full of experience and learning? Yes, Dean. Because this afternoon, the ALS IGACOS Division will be showing a video that showcases the preparation of alternative learning system that we are fostering not solely knowledge, but a healthy learning experience for our learners. It includes our best practices, delivery modes,
advocacy and social mobilization, and testimonies. And we have anticipated long enough for this day. But anticipation comes with painstaking efforts. Sleepless nights and wistful thoughts now come to reality. So what are we waiting for? The long wait is over. Ladies and gentlemen, the presentation of alternative learning system of IGACOS division. Let's watch this. Let's do this. In this time of pandemic, amidst COVID-19, we go forward. Advocacy and social mobilization, or ADSOCMOP, has been part of the foundation of the program. This movement allows the implementers to connect with the stakeholders like barangay officials, barangay health workers, civilians, and other key persons who they can tap in gathering an actual number of out-of-school youths, out-of-school adults, and out-of-school children. Without these people involved in the process, it will be extra challenging for them to penetrate each of the barangays in their respective division. During the first phase of the ADSOC mob, they start with the giving of the letter of intent to the barangay captain. Yung hapon sa tanan, before sa BDC meeting, yung hapon, muna kita mapadayon, so kita isita, sa different sa ALS, sa alternative learning system. So, ano sa karon, kaya alas na mga programa na ako abot ka na to. Akong kailangan mo ang sa ALS.
Adyaw nagkamdag. Una sa tanan no, magpasalamat ko sa pag-welcome diri sa Apuha, sa paghatag tay sa Iwa, sa barangay officials diri sa barangay Limaw, spearheaded by acting barangay captain Eric Rubiso. Thank you, Kap. Una sa tanan, magpaila po ko, ako di ay si J.R. Donairi Mapili, an ALS mobile teacher of Kaputian District. Alang sa mga importante katuyuan ako diri about sa alternative learning system. So kay balog mo nga kamong tanan diri nakabalo na gid mo kung sa ning ALS or alternative learning system. Ini siya, programa siya sa Department of Education, DepEd or DepEd, Department of Education through Alternative Learning System. So ini nga programa, second chance of education siya para sa atuang out-of-school youth or out-of-school adult para matagaan sila og chance nga mapadayon sila sa ilahang pag-eskwela. Tungod sa mga naglahing nga rason nga nakaundang sila kanihadto. Karon tungod aning programa sa alternative learning system, aduna sila second chance nga mapadayon nila ang ilahang pag-eskwela sa elementary man or sa sekundarya. Online advocacy. During the enhanced community quarantine, the ALS teachers reached out those who weren't able to complete their basic education, elementary level or secondary level, using the social media platforms such as Facebook and Messenger. Teachers have posted updates and online posters to advocate the ALS program online. The interested individuals were encouraged to access the ALS enrollment website for them to provide the information needed to be officially enrolled for this school year. ALS Form 1 Master List of Mapped Learners. This form is used for literacy mapping. It will serve as directory of identified potential learners within the scope of the barangay. This form is also enclosed with the important or personal information such as address to locate the learner, contact number to reach the learner, and grade level to specify which program they belong. The form will be filled in by the help of the barangay officials and health workers.
Ayo. Oh. Butang. Ay, pwede mo utana doon. Butang, sir. Pwede mo utana? Ay, sir. Oh, asa? Oh, nang balay ni Dandre si Yusa? Oh, ako nga, sir. Ay, ikaw, dili. Ayo. Sa sir. Ay, dahil sir. Salamat kasi mong pag-anin sila. Sir. Ayun. Yung good, sir. Thank you. Sir. Salamat kasi mong pag-anin sila. On the second phase of the ADSOC mob, the ALS implementers will go on site to locate every learner that were consolidated from the stakeholders. The implementers utilize the AF1 tool. ALS Form 2, or the ALS Enrollment Form Learner's Basic Profile. This form requires personal information of the learners. The following information will serve as the basis for the implementers in filling the LIS, or Learners Information System, to be officially enrolled in the program. Together with this form is the supporting document or documents which can verify the data given by the learner. The supporting document could be a birth certificate, marriage contract, baptismal certification, or any other valid IDs available. But we have developed the other way of enrolling in the program. Online enrollment is now available. Those interested individuals can now be enrolled in the program in their own convenience. This online platform is mirrored from the ALS enrollment form, or AF2. Upon opening the website, this will ensure the enrollees that their information will be directed to the implementers to be officially enrolled in the program. All you have to do is type, tick, and click. Enrollment Data Generator. This is the online enrollment portal. After an enrollee submitted all the information being asked from the online enrollment form, such as his or her personal information, educational information, learning center information, including the chosen schedule of classes, and especially his or her contact number, the enrollee's data will then be generated and reflected in this portal. The district ALS coordinator will hand over the enrollee's information to the implementer that is assigned in the enrollee's barangay. Using the contact number that the enrollee provided, the ALS teacher will use it to contact him or her for the confirmation and to keep the enrollee updated. Hello, good morning. Morning. Si Kuan ni, si Fia Eileen Morales ni. Yes, sir. Hi, good morning, Lynn. Good morning, si Sir JR ni, ALS Mobile Teacher. Hi, ito ato, sir. I-inform na ti Kalin nga you are officially enrolled in Alternative Learning System for the calendar year 2020-2021. Thank you kaayo, sir. Okay, so taga-Adicor man Kalin, no? Yes, sir. Okay, so since taga-Adicor Kalin, kay nabilong ka sa Puro 4 Adicor CLC. Kay taga-Adicor man ka. Kanang katuod man kada sa Puro 4, no? Diya sa Adicor, sa Ubos. Kay Oo. Makita ta karong kuan Friday puhon. Alas 8 sa buntag. Okay. Imaniya, Friday. Opo, sir. Alas 8 sa buntag dito sa Puro 4 Adicor CLC. Okay, sir. Okay, so ayaw kalimot kay since COVID pa man kaayo karon, no? Kanang mag-follow kita sa protocol.
Hello? Unsa ang mga dalaon, sir? Magdala ka og face mask ha. Magsuot ka og face mask. Tapos much better if magsuot mo ka og face shield. Okay, sir. Oh, tapos magdala po kag notebook o ballpen. Okay, sir. O if possible magsuot ka og white t-shirt. White t-shirt. Hmm. Sir. Pagdala lang po sa imong birth certificate ha. Photocopy, sir, or original? Okay na lang photocopy. Okay, sir. Okay, so thank you. Thank you, sir. Okay, bye. Bye. Good morning to each and everyone, and welcome to our orientation on the alternative learning system for the calendar year 2020-2021. By the way, my name is Sir J.R. Donaire Makinis, and I am your mobile teacher for this school year. Face-to-face orientation conducted in the Learning Center within the school. During the orientation, the following will be discussed. First is the schedule of classes from Basic Literacy Program, Elementary and Junior High School, and the indication of date and time. Second is conducting a functional literacy test. Third is introducing the tools to be used. The tools to be used are Assessment of Form 1 or the Individual Learning Agreement, Assessment Form 2 or the list of modules used, and Record of Prior Learning, which is divided into 4. First is RPL Form 1 or the Documentation of Life Experiences, RPL Form 2, Record of Training and Skills, RPL Form 3 or the Summary of Work History, and RPL Form 4 or the Learner's Checklist of Skills, and other information the learners wish to know. The Individual Learning Agreement, or ELA, is a plan between the learning facilitator and each learner. The plan records what the learner wants to learn, learning goals, and how, learning activities and strategies, and when, timeline, the learner wants to achieve the learning goals. Furthermore, this form guides the learning facilitator in the review of learning goals of the learner, whether those were achieved, not achieved, or modified. It also helps the learning facilitator provide appropriate learning interventions to the learner. ALS RPL Form 1, or the Documentation of Life Experiences. This form is a recognition of prior learning record. It documents the life experiences that the learner has had. These experiences are important to document fully as they provide information on the learner's interests and what the learner already knows and is able to do. ALS RPL Form 2 are the record of training and skills.
This form documents formal training that the learner has had. The formal training will normally be work-related. It does not include schooling. ALS RPL Form 3, or the Summary of Work History. This form documents all the formal work that the learner has completed. Not all learners will have completed formal work. If learners have not done any formal work, they do not complete this form. ALS RPL Form 4, or the Learner's Checklist of Skills. This form is used to assess the learner's skills and competencies in communication skills, English and Filipino, scientific literacy and critical thinking skills, mathematical and problem-solving skills, life and career skills, understanding the self and society, and digital literacy as the basis for their individual learning agreement. The Functional Literacy Test, or FLT, is a test on readiness of applicants for the different levels in the curriculum of the alternative learning system in the Department of Education. It was designed to include measures of ability to supply personal information and to recognize prior knowledge of the learners in the 6 learning strands. LS1, Communication Skills, English and Filipino. LS2, Scientific Literacy and Critical Thinking Skills. LS3, Mathematical and Problem-Solving Skills. LS4, Life and Career Skills. LS5, Understanding the Self and Society. And LS6, Digital Literacy. EFLT. We provide an alternative for the learner who cannot take the diagnostic test, and that is what we call as EFLT. There are 2 links available. One is for the elementary level, and the other one is for the secondary level learner. The response of the learner will be directed to his implementer because this will serve as the basis for the intervention that the implementer will provide for that learner. List of least learned. The result of the functional literacy test is used by the ALS teachers in identifying the least learned competencies of each learners. Using the generator that was created by Sir Jarek Longhouse, coming up with a list of least learned competencies has become easier. How to use the list of least learned competencies. The ALS teachers have to input all the incorrect responses of the learners in the FLT. Once done, the list of least learned competencies will be generated and will appear in the next sheet, which is named as printable result. After identifying the list of least learned competencies, the ALS learner has to write down the learning competencies that he or she is expected to acquire throughout the whole duration of the ALS school year on the individual learning agreement form. Developed and evaluated DLPs. These are the following lesson plans and activity sheets that were developed by the ALS teachers as a preparation for the school year 2020 to 2021. All these lesson plans and activity sheets
already went through meticulously and expertly quality checks. The DLPs and activity sheets are guaranteed free of error, no copyright issue, and abides to the quality standards set by the Department of Education. Hence, all these DTLRs can now be downloaded by the ALS teachers for them to utilize. Delivery of modules. To ensure the safety of both teachers and students, the school's division office contextualized the mode of delivery of the self-learning modules to be used this upcoming school year. In order to distribute the modules without endangering teachers and students, the SDO established health and safety protocols as mandated by the Interagency Task Force. The teachers of the alternative learning system are well informed about the mandate. Thus, upon the delivery of modules, they have already secured and conducted the disinfection of learning materials prior to packaging and distribution. Receiving of modules in each district. The ALS self-learning modules that the division received from the regional office were successfully disseminated to each of the district and the division. These self-learning modules from the regional office down to the district level are of indispensably important to the learners. Receiving of life skills modules that were sent from the regional office. Each of the ALS teachers received a set of life skills modules from the regional office. There are 6 modules, no? Sa isa ka ALS teacher. So from module 1 to module 6, gagamitin natin ito during the training natin next week on September 23 to September 24. So we have for Samal District, we have 4 ALS teachers. Okay. Talikod District, we have 2. For Babak District, we have 5 ALS teachers. And for Kaputian District, we have 5 ALS teachers. So ito yung gagamitin natin next week as we have an online training for the life scale self-directed modules. Okay, so thank you so much. Reproduction of life skills modules. As a preparation for the opening of classes for the school year, all the ALS teachers reproduce the modules for life skills under the Learning Strand 4. DepEd prepares self-learning modules for education's new normal, steadfast in its preparation for school year 2020 to 2021. The Department of Education, or DepEd, will provide self-learning modules, or SLMS, with the alternative learning delivery modalities to be offered for various types across the districts in the island. The integrations of SLMS with alternative learning delivery modalities will help ensure that all learners have access to quality basic education for school year 2020 to 2021 despite the existing pandemic. Sorting of modules. As part of the preparation for the opening of ALS classes, the ALS teachers sorted the modules for the officially enrolled learners for the school year. The prepared modules are self-directed and
an independent unit of instruction which have the primary focus on few well-defined objectives. The modules were sorted according to the ALS basic education programs, such as A&E Basic Literacy, A&E Elementary Level, and A&E Secondary Level. The teachers also prepared learning kits, which will be given to the learners during the orientation. Releasing of learning kits. There are two ways of releasing the learning kits of the learners. The learners can visit the Community Learning Center to review the learning progress with their teacher and collect modules and assignments. To ensure the safe operation, each learner is given a learning kit which contains learning modules, USB, and alcohol or hand sanitizer. Teacher in the CLC can manage the risk by using staggered schedule, wearing a face mask, 1 meter social distance of chairs, and regularly disinfecting the CLC. The other one is the house-to-house visitation, which the teachers will hand over the learning kits themselves, or the releasing of learning kits could also be done successfully through the involvement of the barangay officials. The teachers can ask the barangay officials to distribute the modules to the learners in their community. Retrieving of modules. The schedule for the retrieving of modules needs to be agreed on by the learners and the ALS teacher. The timeline should be clear to the learners when they will have to submit their work and when they can receive a new set of modules to work on for the whole week. If the learners in that certain community learning center decide to receive modules every Monday, that set of learners are expected to submit their outputs on Monday in the following week.
DLT intervention. Basic Literacy Program is an intensive community-based training for illiterate and out-of-school youth and adults who are willing to learn basic literacy skills. The teacher's goal is to make the DLT learners acquire skills such as reading with comprehension and computer-solve mathematical problems. In this time of pandemic, it is much needed that there will be a face-to-face session with the DLT learners to assure and to give the appropriate interventions needed for them to acquire the skills needed. What is the e-learning modules? The e-learning modules are made up of interactive video presentations. This can be accessed offline, which can be utilized by the learners either at home or within the learning center. There are 129 available e-learning modules in the IGACOS division. Welcome to Central Carnival. Click the ball to start. Hello, this is Central Carnival, a place where we can learn while having fun. Here, we will learn to define mean, median, mode, range, and other related terms. Describe the differences among mean, median, mode, and range. And use mean, median, mode, and range to analyze and interpret data to solve problems in daily life. But before we explore the carnival, let us check how the food stalls are selling in the carnival. What is the average number of popcorn sold by Dina last Saturday if she was able to sell the following? Nice try. What is the median in the set of hot dog sandwich prices? Good job. These are the cotton candies Betsy sold from 1 p.m. to 3 p.m. What is the mode of the cotton candies? Good job. Mang Elmer is a balloon vendor. Let us ask him how many balloons does he usually sell in a week. We'll also ask him what is his average sale in a day. Hello, Mang Elmer. How is your sale? Oh, it is much better than yesterday. How many balloons do you usually sell in a day? I normally sell 8 balloons in a day. 8 balloons in a day? Can you explain how that is? You see, this is the list of balloons I sold from Monday to Friday. I was able to sell 5 balloons on Monday, 8 balloons last Tuesday, 8 balloons again last Wednesday, 9 balloons on Thursday, and 12 balloons yesterday. In order to get the normal number of balloons I sell in a day, we have to add all the balloons I sold from Monday to Friday. So, I have 5 balloons plus 8 balloons plus 8 balloons again plus 9 plus 10. The answer will be 40. We have to divide this by 5, which is the number of days I sold balloons. 40 divided by 5 is equal to 8. It means that I was able to sell an average of 8 balloons in a day for 5 days. This average is also known as the mean. In one day, I should prepare at least 8 balloons to sell. I see. So, that is what you mean when you said that you sell an average of 8 balloons in a day. Mean is the arithmetic sum of the data divided by the number of cases.
Now, let's try one of the favorite games here at the Central Carnival, the color craze. Welcome to the color craze game. The color of the circles will brighten up depending on the reading of the power meter. The reading of the power meter will depend on the strength of the power meter when you hit the spacebar on your keyboard. Here, you will apply your knowledge in computing for the mean or average of your scores. Click Demo for instruction or Start to play. To get the highest value, wait for the pointer to move to the rightmost part of the power meter. Then, hit the spacebar on your keyboard. Do this 3 times. Enter your answer on the box, then click OK. Good job! Thank you for playing the color craze game. I hope you enjoyed it and you were able to compete for your average score. What is the radio-based instruction modules? The radio-based instruction, or the IBR program, is an alternative learning delivery mode using radio broadcast to deliver the ALS programs. As a form of distance learning, it is able to expand access to education by bringing it to where the learners are. It aims to provide learning opportunities to listeners and enable them to acquire equivalency in basic education through the broadcast of lessons. The division of Island Garden City of Samal has 51 numbers of RPI modules which can be utilized by the ALS teachers. Episode bilang 1. Titulo, Magastos na Pamana. Isang mahalagang bahagi ng ating kultura ang mga ritual at pagdiriwang o kapistahan. Marami rito ay nag-uugat sa relihiyon. Mula noon hanggang ngayon, ang relihiyon ay may malaking papel na ginagampanan sa ating buhay. Kristiyano man o Muslim. Sinakop tayo ng mga Kastila ng mahigit sa 300 taon sa pamamagitan ng krus. Kaya ang Pilipinas ang tinaguri ang nag-iisang Kristiyanong bansa sa Asya. Magandang araw sa inyong lahat. Layunin ng ating leksyon ngayon ang lalo pang maunawaan ang kulturang Pilipino. Niyakap natin ang buong-buo ang relihiyon ng mga Kastila. Ang Katoliko, isang relihiyong Kristiyano. Kaya naman hindi kataka-taka na marami tayong mga kaugalian ang nauugat o may kaugnayan sa relihiyong Kristyanismo. Nariyan ang mga prosesyon, nobena, katekismo at iba pang ginagawa ukol sa pananampalataya. Kaugnay rin sa relihiyon ang mga pamahiin, paniniwala at mga tradisyon. May kaugnayan rin sa relihiyon ang Pasko na nag-uumpisa sa Misa de Gallo at nagtatapos sa Pista ng Tatlong Hari. Ang Semana Santa ay nagpapaalaala sa atin ng pagkamatay ni Jesus sa krus. Kaugnay nito ang pag-awit ng pasyon, ang mga sinakulo at Via Crucis. Traveling to the Talikod District. During the portfolio evaluation period, Sir Jeffrey Langa, the Division ALS focal person, together with the District ALS coordinators, went to the Talikod Island for the evaluation of the portfolios of the learners.
portfolio assessment and the A&E registration. Portfolio assessment serves a big role for the learners to be able to register to the A&E readiness test. Since this is the evidence of the learner's learning progress, without it, they will not be allowed to take the examination. Hence, the learners should be responsible in complying the following attachments, such as filled in ALS forms, the AF forms and assessment forms, work samples for each of the learning strands, projects, ALS activity certificates, and the functionality literacy test. The learner's output has to be thoroughly assessed by the ALS focal person using to the given criteria evaluating. There are designated points for each of the attachments. The learners are encouraged to accumulate 28 points and above for them to take the examination. During the A&E registration, learners have to present themselves in the assigned registration venue. With them are the filled-in A&E registration, the approved portfolio assessment form, ID picture, and birth certificate or marriage contract. Accreditation and Equivalency Test. The ALS Accreditation and Equivalency, or A&E Assessment and Certification, is a process that comprises an exam and other appropriate assessments to measure the competencies acquired by ALS learners based on the ALS K-12 basic education curriculum. The test is designed to measure the competencies of those who have not finished either their formal elementary or secondary education. Passers of this test are given a certificate or diploma which bears the seal and the signature of the department secretary, certifying their competencies as comparable to graduates of the formal school system. Hence, they are qualified to enroll in high school for elementary level passers and to enroll in senior high school for secondary level passers. COR. Certificate of rating is one of the proofs that the learners have completed the course. This certificate of rating reflects the result from the ALS Accreditation and Equivalency, or the A&E Assessment and Certification. It is useful in learners' plan for admission to senior high and their pursuit for higher education. This will also serve as the learner's report card.
Sulachi Grace A. Fuentes, 33 years old, minyo og nagpuyo sa barangay Mambago A. Anay tulo ka anak, puro lalaki, og naundang ko sa pag-eskwela sa second year high school. Tungod na siya sa pagkadon og kalisod sa amo ang eskwelahan kay layo kayo siya kay sa Bukidnon man ko na sa nag-eskwela sa una. Dako kayo katabang ang alis sa kuha tungod kay bisan o usa na ko kainahan naka-eskwela jud ko o usa pa ang alis na jud siya kay isa ra man gud siya sa isa ka semana. Ang among teacher moadto sa barangay aron sa pag-meet sa mo ang mga estudyante. Ang panaagi panahon nga ako dili gid ko makatambong tungod kay ana po ko'y trabaho. Ang akong bana pod naapod siya trabaho niya ang akong mga anak at manonon pagod kayo. So ang among teacher nang nitagid siya og way nga mohatag siya sa mga module, ihatod niya sa balay ug iya ka ng pansiran sa kuha and the next week iya na pod nang kuhaon. So bisan o wala ko sa school, wala ko sa mo ang meet up, naka-answer jud ko. Wag yun ako na-miss ang ako ang mga assignment o ang baga leksyon. So dako gid kay siya katabang tungod kay ang ako ang mga pangandoy sa una nga wala jud lang ko nahuman kaya na kong abuton karon. Kayo kong pasalamat sa ato ang DepEd no nga nagkuan sila aning ALS kay tungod daghan kay matabangan sa panahon nga to karon nga daghan kay tag ato mga problema nga ato ang gobyerno apan kining DepEd nagtuman gihapon sa pagpadayon sa pagpalambo alang sa mga gusto gyud nga mga eskwela nga mga minyo, mga batan-on nga na-stop na nga bisan sa ilahang pangidaron ana agi hapoy pamaagi aron makontinue ang ilahang pag-eskwela sama aning ALS ang mga kabatan-onan nga naa sa lagyo sa mga bukid, mga minyo, mga bata nga kailangan nato og gabay apan naagyud ang ALS nagasubay ug ngita o pamaagi aron sila makontinue ang ilahang pag-eskwela aron sa damlag sa ilahang mga pangandoy maabot nila ang ilahang yung mga kampot ang ilahang mga pangandoy sa kinabuhi. Ako si Marcia Ragas, isip usa ka inahan, dako akong pagpasalamat sa alternative learning system. Kay makapadayon ang akong anak sa pag-eskwela bisan adunay COVID karong panahon na. Andam ako mo suportar sa akong anak para lang jud nga makahuman sa iyang pag-eskwela. Nagpasalamat kay akong dako sa alternative learning system labi na sa mga maestra nga nagtudlo sa iyaha. Kung dili na lang ko to, daghan kaayong salamat. Ako si Virgincita R. Hiniralaw, usa ka passer sa alternative learning system adtong 2008. Dako kining kaayuhan nga akong nakabot nga edukasyon kay nagamit nako ni sa ko ang pagka-barangay official sa moang barangay Limong gikan sa 2008 hangtod 2018. Pasalamat usab ako ug dako sa mga magtutudlo nga nag-antos ni suporta bisan pa man sa kalayo o kalangan sa panahon ilagay yung gitagaan ang mga old kanang mga idaran na nga mga kabatan-unan labi na gyud kanako nga usa na kainahan naningkamot pud sila ako pud naningkamot kaluoy sa Ginoo isa ka exam pasar na ko. Nagpasalamat ako og dako sa maong kalihukan sa alternative learning system na dako kaayo og kaayuhan kalambuan ako mo dugang gayud nga support sa maong edukasyon sa
ALS. Kay dako kini siya og kaayuhan para sa mga kabatan-unan ilabi na gyud sa mga idaran. Daghan kaayong salamat. Una sa tanan, may punta ko, mapawaran na kong barangay council, nakakabili, bila-bila sa kuha, maestra nga assign sa mga barangay, ang si Marquez, ma'am, o sa mga kaubanan ni ma'am sa DepEd. So, pasabatong ginigda ko, ang butaga nagit ko, programa ng ALS. Ang programa sa ALS karon din sa mga barangay, ako kaya nagkikatapan na ito sa mga kaisunan ng mga batanon. Kaya ang pagtuon karon at mga batanon wala pa mahuman o high school na naundang, pinagi nining ALS, maka-eskwila sila o mahuman sila. Kaya ang diriyan hindi patigayon sa atong barangay, sa atong barangay mismo. Kaya nagsugod nining ito 2018 sa base sa akong pag-isip sa Barangay Kapitan. Gani, usap ko sa nag-abil ini, may mga programa sa ALS. Sa Soul Barangay, sa 46 Barangay, ako rin Kapitan siguro na nagpapili. Kaya usasama po kaya ito na huwag at gumawa ng pagtuan. Lara ko sa 3rd year high school, ako gumawa ng 4th year high school. Pag magkakagwit. Jadi sa among barangay, dakan kayo dili ng mga bataan huwag ikuman. Sa wak pa kanina ito ang San Jose National High School. Jadi, ang tugkaroon na anak siya, doon nagapoy mga bataan na nag-eskwila ng ALS. Ako, kaya din katabang din sa mga barangay. Upahin ko din kitabang hango. Pagtuunin ng ALS, kaya ako, usa ko sa naghangyo sa mga ginikanan, ang ilang mga anak, na wala magtuon, nandang. Ako, kining ginang mga ginikanan, na eskwilahon na to. Kining ALS, kining alternative learning stream. Kaya ako, kining katabang yun. Kaya sa kakaroon panahon na, ang mga bata, kung dili muman silang pagtuon, piting buhay yun. Kaya, matigaya na nato ni dili si ma'am sa akong barangay ngayon. At lang Martes to ma'am, kanito, dito pa sa Ubos, ang ispilahan sa senior citizen building. Pag pinupit sa mga bigger center, ipalingan, mutong din nila nato ni matikayan yun. Ang pagtuon sa mga bata, ganit, ako nakita, dili lang mga bata, kundi doon ako din hamtong. Nag-eskwila diri ma'am. Ani si ma'am nagbilin diri og katong form sa ALS. Ani doon na po'y nagbilin si ma'am doon na kita ka to. Ani ma'am dira ka mo nag-enroll karon ma'am. Lima pa lang. Pero kumita na ining pandemic na punta ko karon. So mga nag-eskwila pero pinikanan no palanganin ko gyud. Gani ang programa karon sa DepEd October pa kasi. Ani kato ni August 24. Until now, wala kami magsugod. Subaw, kini ang programa sa ALS. Ako, kaya katabang kung barangay, kaya na itong mga nailailad ng mga tao ng mga kuman. Namin ba ito, kaya ito, kunaw sa nag-eskwila pa ako kay graduate ko lang ito, ma'am. Pwede ko mapusito college, pero karon back to grade 11, 12. Pag kumang ini, agi pa ta grade 11 o grade 12. So, nindot ang programa sa ALS. Ngunit, isa sa akong nakita nga, kaya katabang sa mga kumatan niya. Isip dogang sa akong istorya ini programa sa ALS ganit ko sa ALS kadwit kaya kung wala niabot ni ALS Alternative Learning System para sa itong gobyerno mag-lisod ko pag human ini kaya sa tinulog lang 3rd year high school na naman kung para po sa ako kaya katabang kung labi na ako sa public official. Ini ang atong gobyerno ron na plano kung dili ka high school graduate, dili ka nakaran as chairman o councilor sa mga barangay. Munang ako yung ipadayon, human ginagawa pinagi sa programa sa ALS. Kaya karon dako na kong kumpiyansa kay daghan kong nakatunan kung unsay pamaagi sa pagduma sa barangay, kini gumikan dadugan ko kalam bahay ni ALS. Kani karon mas bago ko sa akong kagalingon. Ini human ko yung ALS. Kani, gihimo ko ihimplo sa mga batan-on dili. Ako mga classmate mga gagmay pa.
Muna ginako pag istuon mo, eskwela mo. Mo ra gini ang akong ikuan. Dako na bukid sa akin ni na kay nauman ginako ang akong provision sa secondary. Kay dili na rin. Unang sumaruhod ko sa programa sa ato ang alternative learning system. Mo ni programa sa gobyerno nga dili na ko ma-lintan sa akong pagkabata taon sa akong ngayon. Huwag salamat. Morning to all of you. I am Madeline M. Limbaga, one of the products of Alternative Learning System. So, ALS given me a great opportunity to pursue my study and to proceed my ultimate goal in life, which is to become a professional one. So, sa ALS, dako kayo kong pagpasalamat tungod kay napadayon ng ako ang panglantaw sa kinabuhi or na-change ang dagan sa among pagpuyo. Tungod kay nahimo gyud akong usa ka professional or nahimong maestra dinhi sa Kawag Elementary School. So ako lang masulti sa uban nga katong adunay mga tao nga wala nakahuman sa pag-eskwela nga dili ra diha kutob ang inyuhang dili lang diha kutob mahuman ang inyuhang pangandoy. So adunay ALS nga pwede ninyong maeskwelahan aron sa pagpadayon niini. So ang tanan adunay pag-asa aron makabot ang iyang pangandoy sa kinabuhi. So isa na niini ang ALS nga maghatag kanato gyud og channel para maabot nato ang ato ang pangandoy. Sama na ako nga wala ko kahuman sa pag-eskwela tungod kay sayo ko na minyo apan wala kini nahimong hadlang para ako dili magpadayon ug aron ako dili ma-change ang dagan sa among kinabuhi. So proud kay ko moingon nga sa ako ang pangidaron nga 39 years old aduna na ako'y anak usab nga teacher nga nahimot or na-assign karon sa Undanao Elementary School. Tungod kay usa jud na mao nga jud na ang rason nga nung wala ko nakapadayon sa pag-eskwela ang akong pagkaminiog sa iyo. Apan dili jud siya babag aron dili nimo makabot ang imuhang sa di kaingon ko na ang imuhang pangandoy. So di lang kutob sa makausap pa padayon sa pag-eskwela. Good day, my teacher, my hero, the Island Garden City of Samal, the Department of Education, Island Garden City of Samal, headed by Schools Division Superintendent Winnie Batuon, and the rest of the teachers, especially the ALS focal person, Sir Jeffrey Langga, and the rest of the ALS teachers and staff. Mayong adlaw sa inyong tanan. Ang ALS, alang kanako, important labi na ang edukasyon, importante yung kaayo kay mao ni siya ang atong ginagiban nga diin kitang tanan nag-agigid niini bisan pa man kani adto pa hangtod karon nahimo natong hinagiban ang ato ang nakabot sa edukasyon dili gyud ni bisan kinsa makawat dili gyud ni bisan kinsa nga makakuha niini sa atoa no. So importante kayo ang edukasyon sa atong mga kabataan kay mao ni ang pinaka mao ni ang ato ang mabilin sa ilaha no. Kay kaptangan mawala ra man na pero ang edukasyon ikaw ra gyud mo ay maka benepisyo ni anak kung imo gining mahimong hinagiban sa imong pagkinabuhi ni kalibutan. And of course ang ALS program sa Island Garden City of Samal I salute to the teachers no, the mga ALS teachers sa tanan mga maestro ug maestra sa ato ang edukasyon no nga dako kayo og tabang, dako kayo og nahimong kabahin no sa paglambo sa ato ang mga kabataan kun dili lang mga bata hasta pod ang ato ang mga idarana kay ang ALS manggod walay gipili nga edad. So
tanan pwede mo eskwela basta kay kabugot ko nimo nga mo eskwela ka, eskwela. No? So mao ni ang pinaka the best na program sa Department of Education nga wa ni nahimo muna karon lang ni no lately nga nanay alternative learning system nga mo adto gyud sa ato ang mga parkland barangays para pag-edukar sa ato ang mga kabataan o inside willing nga gusto mo eskwela no kay o man ni edad nga gipili. Dako siya, ug daghan na pong natabangan nini, uban gani nahimo ng professional, uban po karon nana sa kolehiyo, no? Uban high school na. So nakabenepisyo po ang daghan sa mga naka-eskwela na sa ALS. Muna nga sa teachers, mga maestro, maestra, padayon mo no sa inyong bukasyon sa pagpaningkamot, pagtudlo sa mga bata kay may profession ako, teacher man po ko, no? Kalipay na ako nga mas malupigan pa ko sa akong gitudlon, mas malipay ganita, di ba? Muna nga kabalukoon sa inyong sakripisyo, inyong paningkamot, inyong kakapoy, wala gid na unsa na kumbaga nasayod jud ko ana sa inyong tanan kung sa inyong nagihan. Dili lalim ulan, init, mabagyo man kadi hormon sa gisungsong gid ninyo ang inyong trabaho pagka-isip maestro maestra. Muna nga I love teacher yun. Muna. So gani isip Vice Mayor sa Island Garden City of Samal, butob sa akong mahimo, maningkamot ko nga musuporta gyud no sa ato ang Department of Education sa IGACOS kung unsa man ang ako ang mamahimong tabang no financial o moral, spiritual, o unsa pa kutob sa mahimo gyud nako nga kuan kay nakatatak na sa akong kasing-kasing sa akong blood no to support education. So I love teaching also. So muna nga lahi man ta og direction sa atong trabaho ako imbis maestro ko naabot man ko kaning pagka politician kamo na mo ang pagka teacher. So kung sa akong mahimo, kung sa akong matabang, nara ko sampit lang kutob sa akong makaya. Kutob sa makaya sa local government. Kaya tama ko lang ako ngayon, I'll tourist to the rest of the members sa HCT Council kami. Basta sa edukasyon na ako, kung napay labaw sa 100% mo na gid na akong suporta. Muna nga pasensya po mo usahay nga tungod sa ato ang mga daghang kaay mga priorities kabisi pod nato kabalo pud nga dili nato mahatag yun 100% ang ato ang tabang pero deep in my heart nagid akong suporta sa edukasyon sa tanan mga maestro maestra. So ipadayon ang inyong pagkamainiton sa inyong pagpangalagad. Labi na ron nga COVID, grabe kayo, kapalo dito sa inyo ang mga documents. Dagko na siguro kayo yung mga IBAG ba, kaya hindi mo pulaw sa inyo ang mga paraphernalias diya. Pero double thumbs up po sa inyo ang pagpaningkamo. So keep up the good work, o ang tanan, ang ginuhog yung mga gabay, magkauban kaninyo. Bisan asa mo mo padulog. So God bless, and congratulations. Salamat. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad. This is the much-awaited moment for all of us, the opening of the school year 2020-2021. The date may have been moved from August 24 to October 5, but our passion to educate our school children remains the same and as vigorous as ever. Morning greetings to our Honorable Congressman, Alan Aldo Duhali, local government officials of the Island Garden City of Samal, headed by the Honorable Mayor, Al David T. Uy, member of the City Council, headed by the Honorable Vice Mayor, Richard Gindolman, Honorable Lemuel Reyes, Chairman of the Education Committee, Julius Listujas, the Division Federation PTA President, mga kapamilya at kapuso sa Schools Division of the Island Garden City of Samal, Dr. Feli Lopez, the Assistant Schools Division Superintendent,
Dr. Chuna Calatrava, the Chief of the Curriculum Implementation Division, Jay Nang, the Acting Chief of the School Governance and Operations Division, Education Program Supervisors, District Coordinating Principals, School Heads, Teachers, Parents, and Students. Today is special because it's not only the start of the school year, but it's also the culmination of the World Teachers' Day, which is celebrated worldwide. To our teachers, happy World Teachers' Day to all of you. Thank you for going the extra mile just to educate our learners and prepare them for whatever challenges and opportunities this life may bring. This pandemic has given us challenges to do our task, but together, through our shared sacrifice and commitment, we will achieve our goal of giving quality and relevant education to our learners. I would like to welcome all our learners who are equally excited to learn in this new normal. They may want to go to school, but because of health and safety concerns, face-to-face teaching and learning is not yet allowed. This is to ensure that they are safe from COVID-19. Please know, our dear learners, that apart from your education, your safety and well-being is also our most important concern. We want you to learn in a safe and supportive learning environment. Our schools division will be implementing the distance learning delivery modality where you will be given self-learning modules per week. These SLMs consist of systematic sequence materials for learning. It makes you to develop a good work ethic because it allows you to pace and monitor your own learning. By reading and answering the activities, you will be learning and mastering the desired competencies. With this new normal, I know that you'll have a hard time adjusting in a learning situation where you are at home, reading the module without the presence of a teacher. But be aware that your teacher is one call, one text, or one DM away and is always ready to guide you in your learning journey. I would like to convey my heartfelt thanks to the parents for sending their children to school. Their desire to give them a better tomorrow outweighs their fear of the coronavirus. Rest assured that our school personnel is doing the necessary precautions to be safe from the dreaded disease. This new normal may be a difficult pill to swallow because of the challenges it brings to the learners, parents, and school personnel. But let not this pandemic dishearten us, but let this unite us to fight back by not letting the education of our children stop. Let their education continue dahil ang batang may handang isip ay handa bukas. My heartfelt appreciation to our Region 11 in charge of the alternative learning system, Dr. Maricel Langahe, the Education Program Supervisor, and of course the division focal, our education program specialist to Mr. Jeffrey Langa for really leading our education sector, specifically on the implementation of the ALS program, including our mobile teachers and all ALS implementers in our Region 11, and of course in our division of the Island Garden City of Samal for really making it sure that education will still continue although we are facing the COVID-19 pandemic. We know that you are really doing your best. You are working your job well as implementers. We know that although during the pandemic, you are also having your enrollment, searching for our out-of-school youth.
to be enrolled in the alternative learning system. Although each pandemic, you are still having your sessions in our CLCs, in the different CLCs and communities. So you are very much ready indeed to showcase your accomplishments. You even have your plans on what to do. In short, you are very much ready also in the ALS for the incoming opening of classes comes October 5 in the implementation of the alternative learning system. Although it's pandemic, as I said, you are still doing your job as implementers. Kaya nga, we really felt, and the communities really felt that ALS is present, that alternative learning system is having the continuous education, sulong edukalidad, may handa isip. Kaya nga, I really salute all the ALS implementers in Island Garden City of Samal and even the other divisions, the 11 divisions in Region 11. So, thank you very much to all the ALS implementers, all the mobile teachers in Region 11. Thank you very much. Good luck, good health, and God bless us all. Mabuhay po tayong lahat. My warm greetings to all the ALS implementers, ably headed by Mr. Jeffrey Langa, with the leadership of the Chief of the CID, Dr. Chona Calatrava, and to all the members of the DepEd family in the Schools Division of the Island Garden City of Samal, headed by our Schools Division Superintendent, Dr. Winnie E. Batuon, CESO 6. Education is key for generations of Filipinos to become full-fledged, productive members of society. That is why we should be looking at how the nation will go back to school this coming October 5, which is barely a week from today. We are beset by challenges as we come closer to that day. To address quarantine issues, the Department of Education, particularly the Schools Division of the Island Garden City of Samal, will implement the blended learning, which is the modular learning delivery, where learners will be provided with self-learning modules, good for 1 week, which will cover 2 subjects per day at 2 hours per subject. How can this be done? Parents are already oriented on when and how to get those self-learning modules for their children in weekly basis, and these parents can be potential learning facilitators to their children at home. Although this setup could be true to some parents or some learners, but most of our learners, this setup would be challenging for them, especially if both parents are working to earn for a living. In the case of our alternative learning system in the Island Garden City of Samal, distance learning or modular learning delivery is not new for them in the sense that they had already been implementing modular and flexible learning several years ago. This means that learning can take place anytime and any place, depending on the convenience and availability of the learners. They have already ready-to-use modules for their learners, which have undergone series of field testing and are aligned to the competencies of K-12 curriculum. I would like to congratulate to all the ALS mobile teachers and implementers for your commitment and dedication to provide learning opportunities to our Samalenyo learners the chance to have access to complete basic education in a mode that fits their distinct situations and needs.
especially this time that we are facing challenges brought about by COVID-19 pandemic. But I'm very confident that education of our ALS learners in the Island Garden city of Samal, particularly in various community learning centers, will continue with the dedicated and committed ALS mobile teachers and implementers. I would like to thank you all, the mobile teachers, the implementers, our in charge, focal person or senior education program specialist of the ALS Alternative Learning System in the SBO of IGACOS, Mr. Jeffrey Langga, for the job well done and for your dedication. And may you have a very exciting, especially the ALS learners, that they may have exciting opportunities and exciting opening of classes this coming October 5. So I thank God that despite the pandemic, we can assure or ensure that education in the island will continue, not only for the learners in the formal school, but most especially to our learners in the alternative learning system. So good luck and God bless us all. Thank you very much. Mayong buntag sa tanan. Ako na si Barangay Captain Acting sa Barangay Limaw, Eric Obiso. Isli kapitan din sa Barangay Limaw. Dako ang natabang sa alternative learning system sa Barangay Limaw. Tungod kay nakuhaan ang mga out of school youth nga diri og nagpadayon sab ang mga out of school adults ang ilang pangandoy nga makahuman og eskwela. Andam kami mutabang aning programaha sa DepEd kauban ang mga barangay council para sa ikalambo sa atong katawhan o mapasalig namo nga amo ning suportahan nga mga programa kutob sa among makaya. Daghang salamat.
Let's do this! Okay, so you have just watched that very amazing presentation from the Island Garden City of Samal Division. Isn't it amazing? Okay, we have that men and women in action, the riders, our mobile teachers, and district ALS coordinators. So this time I will be calling in live the Division ALS focal person of IGACOS, Mr. Jeffrey Langa, the Education Program Specialist too. Sir Jeff, hi Yes, sir! Ma'am Sel. Hello, good Magandang hapon po sa afternoon. lahat. How's afternoon? Maganda. ALS afternoon talaga. Ang ganda talaga. It's amazing. So, Okay, Ma'am Sel. small but terrible. It's a very good AVP where we see, nakita natin very spontaneous, meron tayong showcase of a very well organized and systematic. Pinapakita doon yung modular approach, blended na natutunan natin our training. And sir, ano lang, just a segue to the presentation. May nakita kaming maganda doon na project bago sa paningin ko yung bida ka. Binibida natin yung mga badyaws. Yes, Sir, Ma'am ano po Sel. yun? Can you give us a little background of that project? Okay, yung Bida Ka, Ma'am Sel, na project from the DepEd, Island Garden City of Samal, that's coordination with the partnership from the SGOD. We cater yung mga ages 6 to 12 years old na nag-settlement dito sa Island Garden City of Samal. But as of today, kasi yung mga learners na mga badyaw natin is lumipat na sila doon sa Davao City. So hindi na namin na-sustain yung project. It's because wala ng mga badyaw learners na cater yung mga ALS teachers natin from Babak District. But for 1 year, we cater them and we partnered with some of our stakeholders in Island Garden City of Samal, particularly also in yung sa RMC Rizal Memorial Colleges. Wow, that's great, sir. So, maganda yan. We will support that program, Sir Jeff. I hope that we can have more support to this new project kasi ang ganda yung ano niya, tag name, Bida Ka. Yung meaning po, ano yon, badyaw. Yung meaning po ng bida, maganda yung pagka-capture and very catchy. And we would like also to thank the local government unit, especially yung ating pinaka-famous na si Vice Mayor Honorable Richard Gindolman na isa sa ating mga ALS passers before. Hindi talaga niya makalimutan yung ALS na pinagmulan niya noon. And I think yung mga testimonies and advocacies na pinipresent din natin dito sa Island Garden City of Samal is somehow very inspiring to us. Di ba, Jeff?
Yes, Ma'am Sel, kasi yung ano namin, isa na passer is Barangay Captain of Barangay San Jose in Samal District. And we can see also the adult learner, yung medyo may edad na, yung passer natin sa 2008 na nagiging inspiration sa ating mga community leaders also na nagiging official sa barangay. I Yes, think Ma'am Sel. yun si Barangay Mrs. Captain po. Lau, opo, yung teacher natin, and we even are very proud of them. And I know that the whole DepEd Region 11 officials are very proud of them, and the whole DepEd ALS family, and even the formal schools are now looking into our the way we teach and the way how ALS also utilizes the modalities. Ano maganda doon, yung blended, yung simplified na kung ako, learner ng mathematics, at nakita ko yung pinakita. And maganda yung voice over. Si Miss Clara ba yon, ating teacher? No, Ma'am, Miss Mary Angelic Andrade. Mary Angelic Andrade. Okay, si Mary Angelic. Okay, si Miss Yung Clara yung sa ano IT. namin, Ma'am, si Ma'am Clara yung sa editing. Okay, so Yung magaling IT ang namin mga dito. kahit walang IT major, merong Yes, marunong ma'am. magawa, di ba? So, what's good with the presentation this afternoon also with IGACOS is yung inisa-isa natin yung forms. Tama ba, Jeff? Yes po, I ma'am. am very thankful that naisip nyo na isa-isahin yung mga ALS forms para maintindihan ng ating mga online viewers, especially learners or teachers na mga bago. And parang connected ito sa presentation ng Tagum na emphasizing the assessment and portfolio in this morning. And ngayon, ano yung laman ng ating portfolio? Yung forms ng ALS na bakit non-graded ang ALS, bakit may answer key ang ating mga modules, bakit hindi nalang ibigay natin ang answer kaagad, because I believe the feedback ngayon sa formal schools gumagamit sa ating modules, bakit daw may mga answer na? Kasi self-paced talaga ito at walang bearing kahit na i-perfect, di ba, sa isang learner kung pagdating sa final assessment, because it was clearly presented in your presentation both in Tagum City and IGACOS yung yung definition ng A&E. Okay, kaya lang sa ngayon nahihirapan tayo with the DepEd ALS Task Force para po sa information ng lahat, nahihirapan po tayo mag-conduct ng face-to-face A&E test. But I would like to announce now na meron tayong online A&E test comes December by BEA. So, tuloy pa rin yung portfolio na checking o portfolio, biro yung pinupuntahan ni Sir Jeffrey, yung focal niyo pupunta sa isla ng Talikod, sumasakay, at risk talaga, di ba? So, very risky but very rewarding itong trabaho ng ALS. So, we're very inspired with your presentation, Sir Jeff. Thank you so Thank you much. so much, Ma'am Sel. Meron kayong pasasalamatan sa effort na nag-effort nitong presentation nito. Alam ko maraming oras at sleepless nights din na binigay ang ating mga TWG. Sige, Jeff, bigyan kita ng time to thank all your committees for the success of this presentation later before we will end this afternoon. Sige, Jeff. Thank you so much, Ma'am Sel. Okay, my heartfelt thanks to all the ALS teachers, especially Ma'am Clara May Antiquesa, and to all the ALS teachers in Babak District, Samal District ALS teachers, Kaputian District, and Taliko District ALS teachers, the 16 ALS teachers in the Island Guardian City of Samal. Thank you so much for the exerted effort. No? Dili lalim jud ang pag-edit, pag-shoot sa video. So naghatag jud ta og time para lang jud maka-present ani ato ang presentation, online presentation for all the Region 11 Schools Division offices. So again, to all the teachers, ALS teachers in the Island Guardian City of Samal, thank you so much. No? Daghan kaayo yung salamat. And also to the DepEd personnel sa division, especially our schools division superintendent,
Dr. Winnie E. Batuon, Seso 6, and to our Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Filomena M. Lopez, and to our Chief in the Curriculum Implementation Division, Dr. Chona M. Calatrava, and our Acting SGOD Chief, Sir Jay Nang, for the constant support, no? Wala jud mi gipabayaan sa pagbuhat aning video presentation para lang jud ma-showcase namo ang best namo diri sa Island Garden City of Samal. Again, and also to our regional ALS focal person, Ma'am Maricel Langahid, Dr. Maricel S. Langahid, for the constant support. Gahapon nag-dry run me, so nagigaydan jud mi no para unsaon jud na ako pag-present ang presentation today. So again, Ma'am Maricel, thank you so much sa tanan-tanan. Okay, Jeff. Thank you din, Jeff, for all the efforts. Alam ko, walang paglagyan ng pasasalamat because you have been performing well, very well, with managing and leading all the ALS teachers of your division. So, in behalf of our regional director, kasi akala ko may mga tanong pa, Jeff. When we check the Padlet, I think our viewers, our teachers are already oriented and what to do in this new normal situation and what modalities that will fit into our situation in different communities and centers. So I think it's also about a time to give thanks to the division of IGACOS. So in behalf of our regional director again, Director Evelyn Arpetalvero, CSO4, and our ARD, Assistant Regional Director, Madam Maria Inesi Asuncion, and of course, our ASDS, Chief of the Curriculum, Dr. Janet Veloso. We would like to extend our heartfelt thanks to the Division of IGACOS for coming up and having this very amazing presentation that will inspire us and will teach us also and could have been also showcase some best practices of the island that can be duplicated or replicated in other divisions. So each division is unique, and we know that our ALS teachers form part of the inspiration with their dedication and commitment showed to us. So I think we are done with day one, and I am very thankful with the Tagum City and IGACOS divisions for presenting their best in this opening of classes for day one. And we will be continuing our presentation by tomorrow. Since Jeff walang tanong, chinek na namin sa Padlet, talagang lahat ay puro positive at amazing lang ang mga reaction. Parang natuwa because kahit na ganito, challenging ang ating situation, ay nagawa pa rin natin ituloy ang ating education. So, sulong edukalidad, handa isip, handa bukas, handa ang ALS. So, thank you so much. Good afternoon once again. Good afternoon, everyone. See you tomorrow, and we will be sending the link for day 2 in our group chats. So, thank you, Jeff. Thank you so much, Montel. Thank you so much. Maraming salamat. Laging handa. Laging handa. Bahatag tuyot, sunog, lindol, bagyo. Mga kalamidad na likas sa ating mundo. Napapahamak ang buhay at kabuhayan. Kaya naman kailangan ng paghandaan. Maging handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging
kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Laging handa. Kalamidad ay maaasahang darating. Sa di inaasahang oras, Kaya naman hindi na dapat hintayin. Unahan na habang di pa natataranta. maging handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Suriin mo mabuti ang iyong kapaligiran. Saan ka ba nakatira? Diyan ba ay bumabaha? Tuwing gamot, pagkain, kumot, pang sindi, first aid kit. Mga gamit panligtas ng buhay dapat mabitbit. At sakaling lumindol o sumabog ang bulkan, meron bang matagdaanan palayo sa kasawian? Panahon na ay malupit at ang hangin hagupit. Mabuti na lang na tayo ay laging nakahanda. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. This message was brought to you by the Department of Education with the support of World Vision Development Foundation. Welcome to Davao Region Connect, in support of the Comprehensive Region-Led Learning Continuity Plan. I Teach, integrating technology, academic community, and the household, ensuring every learner is safe and protected anytime, anywhere. Anchored on Sulong Edukalidad, this is DepEd Regional Office 11, delivering quality education across Davao Region.